Ito guys, luto na yung bread rolls natin guys. Hindi ganito lang kasimple yung pagluluto guys sa mga tira-tirang mga pagkain, sa mga leftover. Kaya kung mayroong paraan, gawin na para hindi masayang. Guys, dito magluto ako guys ng bread rolls kasi may sayang kasi may natira akong embutido. Hindi kasi naubos ng anak ko. Ito yung ating tinapay guys. At ito naman ang ating embutido na may cheese. At meron din tayong breadcrumbs. At meron din akong itlog. Ayan, may itlog ako dalawa. Kaya ito namin gagawin ng bread rolls guys. Ayan, nabatil na itong itlog guys. Kaya sayang kasi embutido guys eh. Imbis ham, embutido na lang ilalagay natin. May tira din akong tinapay. Ito na lang gagawin natin. Mga kabilay, ito na po mga kabilay. Nakaready na po ang ating bread rolls. Ipiprito na po natin. Ngayon ay isa-isay na natin ng lunod ang ating bread rolls. Masarap ito. Luto ni Manay Biday ito. Ni Manay Bilay. Ayan, lunod lang ng lunod. Kasi meron kasi tayong mga tira-tira guys eh. Ang mga tulad ng embutido, hindi naubos ng anak ko. Kaya maghanap talaga ako ng paraan kung anong gagawin ko para hindi sayang. Ayan guys, hintayin na lang natin siya nga mo-brown. Mo-brown. Pag mag-brown na siya guys, ito na siyang haunon kay luto naman. Ayan. Malapit na siya mag-brown. Ganito kasi guys, kung may mga tira sa lamesa, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko niyan, ha? Kasi sayang kasi pag ano mo lang, alam mo naman panahon ngayon, napakahirap na. Diba? Kaysa mapakinabangan mo pa. Ito tinapay. Bago man mag-expire, lutuin na lang natin. Ayan guys, magba-brown na siya guys. Kunting ano pa. Yan o, malapit na. I-ano na natin to guys. Isasalin na natin to. Ayun guys, golden brown na daw siya guys, sabi ng anak ko. Kasi ito guys, paborito talaga to ng anak ko. Kaya mama, luto ka ng ganito. Kaya, ayun, niluluto ko yung request niya. Ay, sasali na natin guys. Harap na. Perfect. Harap. Meron ka mga tira-tirang pagkain lang. May isip ka. Anong pwede lutuin? Kasi sayang ah. Bread roll sa bikiri ni Aling Bilay. Sarap bay. Asyagit ka lagi. Salamat. Mau lagi. Minaw. Mau lagi.